Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Hello guys, welcome back. Ayan, nandito na naman tayo guys. Ayan, kumusta naman kayo? Halos kababalik ko lang ngayong araw. Ayan, pero ngayong araw, i-unboxing natin yung binili nating cellphone doon sa Mhervie. Ayan, ito yung binili kong cellphone na A71. Ayan guys. Bale, ang kinita ko sa disyerto, ito binili ko. At saka, makapagbigay na ako sa nanay ko. Ayan. Bale, ang A71 na to ay binili ko sa Riyadh ng cash sa alagang 1,300 riyal. Ayan. Bale, tapos ang A71 Samsung na to ay yung memory niya ay 128 GB. Ayan guys. Diba? So, ayan. Ito ngayon. Tanggalin na natin sa box. Ayan. So, ito siya. Ayan. Kulay black na Samsung A71 Slim. Ayan. Black siya po. Para magamit na natin itong A71. Ayan. Bali, ang A71 ay sa dalawa, tatlo, apat ang camera niya. Ayan guys, apat po ang camera. So slim fit po siya. Ayan, manipis. Ayan. So isa pang camera dito. Hindi ko lang alam kung ilang megapixel ba ang nakalagay dito. At yan, 120 GB lang nakalagay. Yan. So on natin. Yan guys, on na siya. Android. Yan, A71. Yan. So meron din siyang ayan, USB headset. Ayan. Tapos ang charger niya. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung charger. Kulay black din. Kaya lang maliit. Maliit lang siya. Ayan guys. Ayan. Meron siyang Google Play, Netflix, ayan,
Facebook, meron na. Tapos, ayan, complete na rin yata. Ayan. Ang Google niya, ayan. Complete na rin, messenger na yun. Tapos, may TikTok na rin. Hindi ko naman gagamitin yan. Mahalang. May Amazon na rin. Ayan, Amazon. Pwede ka na mag-order online by Amazon. Set na siya ng 5 ang calendar niya. Ayan guys, so bali ayan, remote card, accessories niya. Tapos USB cable, headset. Ayan guys, so sa halagang 1,300 bagong cellphone tayo. Alas ka-style po ng Huawei. Yan. Yan po guys. Pero dito meron pa siya laman dito. Saan na yun? Meron na siya kasamang, may kasama na siya na kasama na siyang ito. Kasama na siyang silicone protector. Ayan, sa likod. Ayan guys, may silicone na siya. So lagay muna natin pansamantala kasi hindi pa nalalagay yung SIM card. So, diba? Samsung A71, 4 na camera, isa, dalawa, tatlo, 4, yan. Dito, mga guide nya, original, black guide, service network guide, card. Warranty card. Tapos quick smart guide. Yan. Hanggang guys. At ito, hindi ko mabasa kasi bulate ang nakasulat. Pansunod niya sa SIM card. Yan. Check natin. Balik natin yung silicone. Yan. Ang problema ko ngayon guys, yung charger nito ay hindi kagaya ng USB. Ang pasukan ng cellphone, ayan guys, kung kikita nyo, halos parehas sila. Ayan, pareho sila. Ayan, diba? Parehas sila. Kaya hindi mo masasaksak sa kahit anong charger. Yan guys, saan na ba yung SIM card? Ito. Tama ba? Parang hindi hindi lumabas.
guys, maliit ang SIM card. Ayan. Maliit ang SIM card na guys. Hindi po pwede yung SIM card ko dito. Kailangan palitan ng bago yung SIM card guys. Ayan po. Hindi pa ayan guys. Oh, di ba? Yan. Ayan. Ang bagong cellphone natin. Ayan. Wala pang laman. Ayan. Gallery allowed. Ayan. Wala pang siyang kalaman-laman guys. Oh. Halos kabubukas lang yan. Ayan. Play Store. Ayan. Tapos, ayan. Google. Ayan guys, Google. Ayan. And then, ayan, mayroon siyang TikTok dito, Netflix. Hindi ko alam kung ano yung Netflix nito, pero pag-aaralan na lang natin kung ano yung Netflix nito. Ayan. Ayan guys, mega shoutout sa nga pala dyan sa inyo, sa inyong lahat dyan. Sa aking mga kasamaan dyan sa SM YouTuber family, maraming salamat. Again, God bless sa inyong lahat. God bless.